Go! Si YP papunta dito sa may silong. Woohoo! What's up, mga paps? Babalik kami ngayon ni YP. Punta kami ng corniche. Let's go. Punta kami corniche. Doon tayo mag-bike. Okay. Nandito kami ngayon sa inner corniche. Nandito kami ngayon sa inner khobar. Bike lang kami puntang corniche. Ingat-ingat lang sa kanto. Sakyan. Tara. Diretso lang. Tandaan sa inner corniche, walang parking mga sakyan. Nandito lang sa may kalsada. Kapag taga dito ka, ang hirap mag-parking. Siya dito. Yan. Mataas na yan, puro mga apartment. Kaya mga kotse nasa baba lang. Kami, nasa main road kami ng inner khobar. Ayun ang corniche sa dulo. Siya naman. Si YP, naka-Naruto, sweatshirt kami ngayon. Marami rin nagbabike na kabayan dito. Okay, let's go. Dito na kami sa corniche. Dito kami doon, banda sa may tower. Saan pa namin yan. Dito maraming nagbabike. Jogging. Lala. Okay, namimingit din. Meron pa. Muna tayo. What's up? Ayun na si Kabuti. Tawag nila dyan Kabuti. Tower na yan. Iconic tower ng khobar. Gusto bagong gawa. Tapos bike lane ulit. Tapos yun ang white masjid. Magandang masjid. So dito madami na rin nagpaparenta bike. Tignan natin sila mamaya. Okay, yun si Kabuti. Ayun. Tinanghali yata gumising itong city bikes. Pasado lang 6, sarado pa rin sila. May pila na nga na mag-rent. So, sarado pa sila. Ayun si Kabuti. Sila kabayan, nagmimingwit. Basta nakakachampo sila dyan, ang haba. Isang isda, 5 kilo, 6 na kilo. Ay, nagkatapo ako siya. Dito kami sa third part ng corniche. Dito, ibang iba yung design ng corniche nila, tsaka papakita ko dito. Pero sa kabila kanina. Kaya mas okay mag-bike dito. Free gazebo yan. Pwede mong gamitin yung gazebo tsaka yung barbecue grill nila. Ang bayad ng lahat. Sige tayo para tumabi sila. Good morning! Good morning! Good morning mga kabayan. Bike lang, exercise. YP, ang bilis mo! Yahoo! Ang bilis mo! Sige, diretso. Sa kasama mo yan. Nalakad sa buwan. Walang siling tingin. Okay. Kalapati. Kalapati.
Yan. Pag natapos sa itong bagong corniche na to, mas ayos na, dire-diretso hanggang sa dulo. Hindi ka na pupunta ng highway, kalsada. Sayang, matapos ang nila kagad yan. Yun o, Hayabusa! Yan sila, papasyal-pasyal lang pag Friday morning. Pupunta kami dun sa may malapit sa dagat. Pwede kang bumaba. Okay, let's go! Daanan kami ng badyang khobar. Ayun o, alis na. Nandito kami sa third part ng corniche. O, fourth part na to pag matapos yung ginagawa. Ganda kasi rito. Dagat ka na o. Ganda dagat. Pwede kang bumaba. Ayan, dito marami rin namin yung ganda. Okay din mag-picnic dito. Ito naman sila kabayan. Cottage, libre din mga cottage dito. Hindi kang picnic dyan, dala ka ng mesa mo, kuhan mo, panig na lang. Sa dagat. Yan ang dagat. Pag high tide, dumaamot dyan ang tubig. Oh. Pero kasi, na? High tide, ang ganda ng tubig ko, umakyat. Pahinga daw muna kami ni wife. Pahinga natin si wife doon. Woo! Masyadong dinidevelop eh. Ganito lang siya. Sa kabila ang ayos. So, coupled stone siya. Puli natin si Whitey. Uwi na. Pagod. Pagod magtulak. Pagod magtulak ka. Uwi na kami. Diba? Uwi na. Let's go. Oras kukunti na tao dito sa corniche. Nagsipag-uwi na, medyo mataas na kasi yung araw, kaya pati kami pauwi na rin. 4 kilometers siguro papunta sa bahay namin, kaya bike lang kami all the way. Sawa ko, malakas pa rin. Kaya pa rin mag-bike, tinatamad lang pag minsan. Let's go, let's go.